Lumayo ko sa'yo pa. Ito na yung ano mo. Ano na brother, this is ClassicLifemoto and yun, magandang araw sa inyo lahat. At meron tayong brother na lumapit sa atin. Meron kasi siyang bibilihin na Honda CB 2011 model na almost 2 years na raw na hindi umaandar. So ang report sa atin nung dating may-ari is mother pa raw yun nung last 2019 something na ganun or 2020. Pero nung tinignan namin yung motor, hindi na rin siya makickstart, sobrang tigas na rin siya. So talagang stock up, fully stock up talaga siya. Walang indication na mag-good running condition ng makina kasi nga even yung kickstarter niya is stock up. So tinignan natin and yun, i-update ko kayo sa next video natin kung ano yung mga ginawa natin, ano yung mga pinalitan at paano natin siya i-restore. So yun, we are not professional mechanic but we have some ideas para mag-repair ng ating mga motor. Oh my God! Wow! So, okay? So hindi lang mga classic bikes ang kino-content ng ating ClassicLifemoto, kundi yung pati na rin yung mga iba't ibang klase ng bikes na pwede nating ayusin, okay? Para makapagbigay tayo ng mga ilang kaalaman or background kung paano mag-repair o paano mag-restore ng ng ating mga brother, okay? So yun, ang ginawa namin simple lang, syempre pag beginner ka sa pagtingin ng mga second hand, mga repo na motorcycle, number one suggestion ko is magdala kayo ng mechanic, yung marunong tumingin sa makina, pati sa mga electrical. Kasi dun pa lang malalaman na ninyo kung magkano yung gagastusin ninyo. Okay, secondly, tignan ninyo yung value ng papel. Okay, yung papel ang pinakamahalaga sa lahat, kung ito ay original or xerox copy lang. Kasi magkaiba ang presyo ng original copy, hard copy ng papel ng motor kaysa sa mga xerox copy lang. Syempre mas mahal yung original, okay? At mas maganda kasi legit, madali ipa-deed of sale, at pag hinahanap yung first owner, madali lang matrace kasi nasa atin yung original papers, okay? Para sa mga checkpoint, hindi tayo maabala. Although xerox copy lang naman ang hinihingi sa mga checkpoint, okay? Xerox copy ng ating ORCR. So yun, umpisahan na natin brother. Yun mga brother, 110cc na Honda CB. I-restore natin. Stock to ng halos wala 2 taon, pero tingnan natin kung actually napaandar na natin eh. So, timing lang, tapos tama ang bike clearance kasi sobrang stock. May mga kalawang na rin yung mga ibang parts. Pero goods na goods yung condition, timing yung makina. Sige, update ko na lang kayo pag natapos na natin ngayon. Nandito kami ngayon kay K1 Vulcanizing. Yung pinictured ko sa inyo last time na magagandang klase ng galang. Ito bibigyan ko kayo sample. Kasama kabit.
Bridgestone. Ayan, kung nakikita ninyo, tubeless na yan. Nakuha lang namin ng ano to, 1K. Diba, tropa? So ngayon, ito, may kinakabit pa siyang isa, tubeless palit. Ayan, tapos merong ito, mga another na gulong, ayan, dayuin nyo siya. Kapag pag hingi kayo discount sa video pangalan ko, ayan, bibigyan niya kayo discount, libre kabit yan. Pinakamura dito ang gulong, bro. Siguro makakuha ka ngayon dito ng mga 150 daw. Ginawa mong papa. 700, pinakamura. Magaganda klase na gulong, puro branded. Ayan, mga kapal, bro. Ano mo tatak na ito? Dunlop. Kapal, ang size na ito, Mountain by 80. Okay, dayo lang kayo dito. Laging bukas to. Ayan, sige Iwan. Busy, di natin may storbo. So, ayun. Balik ulit tayo sa garahe. So, ayun mga bro. Update ko lang kayo sa ating CB110 Honda restoration. At medyo medyo napagastos din ng konti. Siguro, estimated mga 5K. 5K maximum siguro sa sobra pa ng konti. Kapag mag-restore kayo ng motor, which is yung engine nya, depende na lang kung kayo magpapagawa o kung marunong naman kayo gumawa, tumingin ng makina, is makakamura kayo. Kasi kapag pinagawa ninyo, mas marami pang parts or sa engine section, pwedeng marami pa mga parts ang may paayos natin. Pero kung tulad nga na mga simpleng tulad natin mekaniko lang, may mga idea tayo sa mga ganyan paano isin, like tune up o timing. Pero pagdating sa mga machine shop, ayun, medyo medyo gagastos na tayo ng kaunti. Kasi syempre, kailangan natin yon i-repair sa iba. Okay? So, ayun, bigyan ko kayo ng konting background sa ating second hand na 2011 CB110 restoration. So, eto na. Bibigyan ko lang kayo ng konting background kung paano ko kinulayan. Siguro mga ilang pictures lang. Tsaka yung mga ginamit natin pintura, syempre shout out sa Samurai Paint. Solid na solid yan. Kahit sinong mga brother natin ang gumamit nito, hindi mapapahiya. Dahil swabe-swabe. Okay, kita naman ninyo yung resulta. Sa totoo lang, natuyo to siguro mga 1 day. Tapos kinarwash na rin natin para makita natin talaga yung best result. Ayan o, talagang napakakintab. Yan. Ayan yung resulta nyo. Paano ko ginawa? Syempre, una nating spray. Ano lang to, low budget lang to. Hindi ko alam kung magkano to sa ibang mga retail, sa mga nagbebenta ng Samurai Paint. Pero ang bili namin dito is almost 190 to 200. At first, syempre, gumamit tayo ng number 800 to 1000 na liha. Second, nag-primer tayo ng, syempre, surfacer. Ayan. Sa mga magtatanong kung paano magpintura, ito yung unang ginamit. Ito po yung kulay niya. Primer po yan. Okay? So, second step natin, syempre,
after nating primer at pinatuyo, mga ilang siguro pinaka-standard kasi 1 hour ang ginawa ko. After nun, niliha ko uli siya ng number 1000, binasa ko yung liha. Manipis na manipis lang. After nun, pinatungan ko palit ng isang primer. After nun, nung matuyo pa ulit after 1 hour. Depende po sa inyo kung paano kayo papatuyo, pero mararamdaman naman ninyo yan na halos hindi na nagdidikit o hindi na malagkit sa pakiramdam yung ating pairings na pininturahan. So, syempre, nag-coat tayo. First coating natin is flat black. Ayan, black yan. Yan yung kulay niya. Normal na black lang. Okay? Ito yung code niyan. Alam ko may mga code yan eh. Yung 30/109. Tapos yung ating surfacer is UCH210. Okay? Tapos after nun, nung mapatuyo na natin, pinatungan na natin ng top coat. Syempre, clear coat natin yan. So, yun lang. Tatlo lang yung ginamit ko. May mga video sa YouTube na may mga ibang strategy paano nila pipinturahan. Pero ito, basic lang ang ginawa natin. So, nakita naman natin yung best result sa ating Honda CB110. Okay? Update ko kayo, this is a 2011 model ng CB110 carb type. So, swabe pa talaga siya. Napa-under natin, after natin mapa-under, pininturahan na natin isa-isa. So, ayan yung naging resulta niya. So, ulitin ko, shoutout Samurai Paint, the best na para sa ating mga motor, para sa pangkulay ng ating mga motor. So, yun, konting background lang. Okay, yan. From front fender sa headlight cowling niya, ayan yung resulta niya. Side fairings, side cover fairings, yan, engine cover, ayan, nandyan. Ito sa battery cover niya, tapos yung sa tangke. Okay, so ayan, kita naman ninyo, yan yung resulta niya. Hanggang dito sa ating tapalodo sa likod, yung rear fender natin. Okay, so yun, the best. Ganda ng resulta mga brad. Panalo yung resulta. Okay, thank you Kenji. Diba? Team na itim din. Na-sprayan din ng Samurai Paint dyan. Okay. So ayun brother, napakita ko na sa inyo yung mga fully process na ginawa natin. Siguro ulitin ko, 80 to 100% finished product na to, or finished restoration na tong ating Honda CB110. So yun, salamat muli sa panonood ng ating munting video about sa restoration ng Honda CB110 2011 model. And yun, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, binibitahan kita na mag-subscribe sa ating channel na ClassicLifemoto. And syempre, pinutin mo na rin ang notification bell para lagi kang update sa ating mga videos. So yun, classic na classic to brother. Ayos!